Hello guys! Nandito na naman po tayo ngayon sa Travel Electrical. Ngayon po panibagong video at panibagong kaalaman na naman. So ngayon sa video po na to, ituturo ko po kung paano yung wiring ng outlets. Ituturo ko na rin po kung paano yung mag-add ng another outlets. So ayun, umpisa na natin. So ayun guys, kung bago lang kayo sa channel namin, so huwag mo nakalimutan na mag-subscribe and click na rin yung bell para updated kayo lagi sa mga videos namin. So ayun, tara. So ayun guys, sa pag-wiring ng outlet, syempre kailangan meron po kayong outlets. So ito tinatawag na 3-gang. So tinatawag siya na 3-gang kasi kasya dito, tatlong outlet. And ito meron tayong tinatawag na 2-gang outlet. So 2-gang, dalawa siya. Dalawang butas, ayan, dalawang outlet din yung magkasya, and 1-gang outlet. So 1-gang, isang butas lang, so isang outlet lang yung magkasya. So bigyan ko na rin kayo ng idea guys kung anong breaker yung pwede dito sa outlet, kasi mas maganda po talaga na may sariling breaker yung outlets natin. Hindi po dapat yan siya isasama dun sa switches, pero kung maliit lang naman pwede din naman, pero katulad ng mga apartment, so kadalasan isang breaker lang sila. So, pag sa mga bahay, mas maganda may sariling breaker yung outlet. So, yung breaker niyang outlet natin is at least nasa 30 ampere po siya. So, hindi na dapat siya bababa dun sa 30 ampere yung outlet natin. 30 or 40, pwede na po yun sa pang-outlet natin. Depende po kung anong ilo-load natin sa saksak sa outlet. And yung outlet din po natin, bigyan ko lang din po kayo ng idea. Meron po siyang capacity din po. So yung capacity po ng outlet natin, nandito nyo rin po siya makikita. So 16 ampere, and 16 ampere yung capacity niya. So to times 20 mo po yan kung 20 volts yung gamit nyo sa bahay. So yun po yung magiging maximum load niya nasa wattage. So ayan. So guys, ngayon bago natin siya ilalagay sa breaker, syempre pag nag-wiring po tayo, kailangan po naka-off yung breaker natin. So paalala lamang po. And ngayon, bago natin siya ilalagay sa, so tuturo ko dito guys yung wiring lang. So jumper, mag-jumper tayo since 3-gang siya. At nga pala guys, yung ginagamit ditong wire is 3.5mm na THN wire or stranded wire. So ito po yung ginamit natin na wire is 3.5 na po ito, kaya medyo malaki siya. So ito yung standard size talaga para sa outlets natin. Ayan. So jumper lang po tayo dito guys. So dito sa first outlet, dito natin ilalagay yung line 1 and line 2, line or neutral. So ayan. Ayan, so lagay lang natin yan. So yung outlet natin, so ito na po yung madalas na binibili kasi pwede po dito yung flat na plug or yung bilog na plug. So ito na siya na universal. So ayan. So nga pala guys, yung may sukat po ito yung natin pag strip po natin ng wire. So ito po, mapapansin niyo po ito, dito po siya nasusukat. So ayan, dapat sakto lang po siya para talagang mas kakapit siya. Ayan, yan yung jumper niya guys. Bali, lagyan po natin yung jumper yung unang outlet, sa pangalawa, tapos dito rin sa mula sa pangalawa, pangatlo, dito po. Ganun din kung anong ginawa po natin dito, ganun din po dito sa kabila. So, ganyan lang po siya yung jumper niya para magkaroon ng connection po. Bali, yung magiging light niya, dito rin po natin ilalagay. So, ito yung mula po sa breaker. Ayan. So lagay lang natin. So kahit magkabaliktad po siya, okay lang din po since AC voltage na naman po siya or wala siyang polarity. Ayan.
So ayun guys, meron tayo ngayon na 3-gang outlet. So tester po muna natin siya. And so bago po natin i-on yung breaker, so lagi ko pong ina-advise na gamit muna tayo ng tester para malaman natin kung tama yung pagkaka-wiring natin, kung may shortage or wala. So simulan natin, continuity lang po siya. Ayan, so nakita naman po natin wala siyang reading, ibig sabihin wala po siyang shortage. So ayun guys, subukan na natin, on muna natin breaker. So ayun, para makita natin siya na meron siyang gumagana siya. So tester muna natin, 250 AC. Ayan. Ayan, 250. No? Yung digital na bomba. Ayan. Volts, amps, at saka watts. Ayan. So, ayan guys. Merong 3-gang switch. Ay, 3-gang switch. 3-gang outlet na tayo ngayon. So, next natin, paano tayo mag-additional outlet or mag-wiring ng additional outlet. So, and ito, meron tayong 2-gang. So, first, ano muna natin to? Jumper muna natin to. So, ayun guys, ganyan lang po yung pagkaka-jumper ng 2-gang switch. Ay, 2-gang switch, 2-gang outlet. So, sorry po. Yan. So, ganyan lang siya. Para hindi siya bumangga dun sa pinaka utility box niya, maglalagyan niya dun. So and ang tanong dito, paano tayo magkakabit? So kasi guys, kapag nag-jumper kayo dito, mula dito, tapos lalagyan siya dito, so mali po yun. So kasi kung dito po tayo magja-jumper papunta dito sa another outlet, maaaring masunog po yung outlet natin. Kasi ayun, lahat ng ilulod po dito, parang niload nyo rin po siya dito sa isang outlet lang. So bali, mali po siya. Dapat pag additional outlet po tayo, so dapat dun po tayo magtatap sa pinaka linya natin or yung mula sa breaker. So ayun, pakita lang natin. So, and bali dito po tayo magtatap. Ayan na siya dito. Sa 2-gang outlet natin. Lagay na natin. Ayan. So, bali dito po tayo kukuha ng linya sa pinaka-linya po mula sa breaker. So, mag-i-splice lang po tayo dito. Ayan. Tanggalin lang natin dyan. So mas maganda guys pag naglagay po kayo nito na electrical tape, mas maganda lagyan niyo po siya ng rubber tape, much better po siya para mas talagang cover siya. Pero kung electrical tape lang naman po, mas maganda kapalan niyo na po siya para hindi siya lalabas agad yung pinaka-cover niya. Yan lang po. Natin yung isa.
So, ayan siya guys. Ganyan lang siya kadali mag-additional outlet tayo sa bahay, sakali. So, ayun, wag po natin siya itatap dito sa mismong outlet din. Dapat sa pinakalinya po talaga siya. Para yung breaker yung magdadala sa kanya. Kasi, minsan baka kung tatap niyo siya dito, mangyayari masusunog po yung outlet natin. Though kaya naman po ng breaker natin, yung outlet di kinaya kasi nga po bali nagkakasabay-sabay siya sa isang outlet lang. So dapat ito po yung tamang pag tap ng another outlet. So ayun, pagka nag-additional kayo ng outlet, ganoon din. So dito pwede nyo siya itap sa kung malapit lang, pinakamalapit. So para sa naman po yun. Bali yan naman po siya, ganun lang naman po siya. So ngayon subukan muna natin siya. Natin yung breaker. So sa pag-wiring guys, so ingat lang kayo sa pag-wiring kasi delikado po yung kuryente. Ayan, reading siya. Ayan, okay. Ayan, additional outlet natin. Ayan, kabila. Ayan, subukan natin siya sa radio. Okay na ba? So ayan, subukan natin siya. Ayan. Okay. Ayan. Okay. So ayan guys, gano'n naman siya kadali. So kung may naging katanungan po kayo dito, so comment down below. And kung may alam po kayong kaibigan nyo na hindi pa alam patungkol dito, pinaka basic wiring about dito, so share nyo po. And kung nagustuhan yung video na to, click nyo po yung like. And yun lamang po. Ingat po kayo palagi.